Hardin, good morning po sa inyong lahat. So bago po tayo magpatuloy sa ating video, huwag niyo pong kalimutan na mag-like, and kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe na po para enjoy kayo sa inyong panonood. Guys, kung naalaala niyo po, yun pong aking in-upload sa akin pong channel na gumawa po ako ng organic fertilizer composed po ng balat ng mga itlog, balat ng mga gulay, at balat po ng mga prutas. So, ito na po siya ngayon. Siya ay tuyong-tuyo na, at sumibol na nga po itong mga buto po ng atin pong pongkan. Kaya siguro ililipat natin ito para mapakinabangan natin. Tapos, gamitin na natin itong organic fertilizer. Dahil ako po ay maglilipat ng mga halaman ko doon po sa display, dahil nakabili po ako nitong mga pots na ito. So lilipat ko yung iba nating mga halaman para po doon sa ating display, at itong organic fertilizer na ito ang atin pong gagamitin. Pongkan na sumibol na dito sa akin pong ginawang organic fertilizer. Dito muna natin siya ilagay, at kapag pwede na natin ilipat, bago po natin ilipat. Sayang naman na pwede din naman silang mabukal. Dati po at hanggang ngayon, ako po ay bumibili ng organikong patabas sa CDC. Pero ito po ay hindi po sponsor ng CDC. Pero CDC Batangas, baka naman. At nilalahukan ko po siya ng rice hull at saka po ng coco peat. Tapos nilalagyan ko pa rin po nitong aking pong sarili po na organic na fertilizer. Pagsamasamahin na natin sila. So yan guys, unahin na natin ito yung organicong pataba na binili ko po sa CDC. At ito naman po yung rice hull, ipa, at saka po coco peat. Pagsamasamahin po natin. At pihuhuna natin ito. Tapos na po natin na i-mix ito pong content ng atin pong gagamitin na soil. So malalaman nyo po na maganda ang soil mix nyo kapag yung po kayo ay nagdilig, it drains fast. Dapat kapag nagdidilig kayo ay is na humuhuho yung kanyang tubig, at hindi po siya nag-hold ng tubig sa kanya pong paso. So ayan, dito natin itatry sa atin pong mga cactus and succulents. At ito yung paso na kanya pong paglalagyan, kawa. Ayan. Lalagyan lang po natin ng pamis. Ito pong ating soil mix. Para dun po sa mga pamis ay kumapit yun pong mga ugat. So, ito yung pamis na ating gagamit. Talaga ako ng pamis, pero ito po ay pebbles.
Pero dahil siya ay maliliit, pwede na rin po natin siyang gamitin kung wala po kayong panis. At ang itatanim niyo po ay cactus and succulents. Pwede niyo po itong i-mix sa atin pong soil mix. Cactus. Actually guys, meron naman po akong pwedeng magamit dito na gloves para po kapag cactus, itong aking mga ililipat. Pero parang mas komportable ako kapag po kamay na lang sana yung gagamitin ko. Yan o, may mga gloves po ako dito. Yan. Pwede kong magamit kapag magri-repot, pero mas komportable po ako kapag kamay na lang yung ginagamit ko. Pero dahil nga po cactus yung atin pong ililipat, gagamit ako nitong sa kabila kong kamay. Dulos na maliit na pa. Nasira itong aking dulos na pa, na maliit na para po talaga sa mga cactus and succulents. Tatlo po sila, hindi ko po makita yung dalawa. Siguro na paglaruan ng atin pong mga bata. Tapos ko na po itong paglilipat sa isa po nating paso or kawa na nito pong ating mga cactus and succulents. Gusto ko po sanang ipakita sa inyo yung sinasabi ko na drain pass kapag po nagdidilig. Kaso kapag po bagong lipat ang mga halaman, hindi po ako nagdidilig, lalo na po kung ganito pong sila ay cactus and succulents. So siguro po sa ibang pagkakataon, maipakita ko sa inyo na kapag nagdilig kayo, dapat ay mabilis na humuhuho yung inyo pong mga tubig. Ibig pong sabihin, maganda po ang inyong soil mix. Kita ko na rin po sa inyo mamaya yun pong mga bagong lipat natin na mga halaman, mga plants sa atin pong bagong pasong.
Salamat po sa inyo pong pag-like, sa inyo pong pag-subscribe, at sa inyo pong panonood. Till next video! Here we go,